الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagaryami, mga babayami sa ikawagama Islam, isa din na importante si arkatanwa mga tao. Nagyang kutuwa sa mga ginawa tano. Ikadua, nagyang kutuwa mga puso tano. Na ikatalo, nagyang kutuwa mga dila tano. Tanto kumada kalas iku mga ulama tano. Agyang kutuwa pambagay siran sa mga wasiat. Nagu mga tuma kaantano masya pagyang kanan na talo importante si iku mga tao. Si itano mausara sa agyang kuto ikasusu at wallahu subhanahu wa ta'ala. Si itano mausara sa agyang kuto bubaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Makarani tano si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Isa din si iku mga ulama tano na su Ibn al-Qayyim rahimahullah. Miyabaluyanan na imam si iku masanian. Malaanan na ulama si iku masanian. Nagusto mga ulama si iku masayra nagusto mga Muslim. Napisa kasi anira nagyang kutwa ilmu yan na tanto kulinang. Ulama ana nagyang kutwa kalaan si iku oras yan na si inian din inusara si iku agamatan wa Islam. Ayakat yan natigyan na hiyan nafsu illam tusghilha bil haqqi shagalatka bil batil. Gina natigyan na suginawa. Udi sendu daw tau, udi usaraw tau sagyang kutwa benar na si ikan yan na miya sendu dinagu si ikaw sara sagyang kutwa karibatan. Tanudan tanong mga pagarya ka subenar agugyang kuto ribat na di ketimu si ikaw tau. Mustahil ubautu ketimu aso tau na penggelebakan yan subenar na lagi dia na mabuat din yan di gelebakan nagyang kuto karibatan. Aya benar mga pagarya na ginan su agamatan wa Islam. Ginan su kaparati atanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan su kasimba atanuro na ginan su kapakay si isa si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya mambu aribat na ginan su kapanakuto. Kisa kutuno tau si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan su kaungkir na ginan su kang gelebek sa mga maasya, mga kadustaan. Ginan mga bangsami. Upamakus sutaw na ayagal bakyan nagyang kutuwa mga karibatan na di niya nakatarima agyang kutuwa mga unto lagu di niya nakatarimpa agyang kutuwa benar. Ito'y adnas katoon si iko sabaad ako mga Muslim amarayagad nagyang kutuwa di kataruas agyang kutuwa unto na si iko benar na di rin din nakatarima. Na matatagusiran din sa giyang kutuwa panarima o di na giyang kutuwa panarima aribat api apa namiyak karayare gagiyang kutuwa kapi agiyang kutuwa benar. Tigu Ibn al-Qayyim wa huwa al-qalbu illam tuskinhu mahabbatullahi azza wa jalla sakanahu mahabbatul makhluqin. Hinanatigyan na so puso audiro na matagu agyang kutuwa bebaya si iku Allah subhanahu wa ta'ala na ayad na riya ketaguun na agyang kutuwa bebaya si iku mga kaadan wallah subhanahu wa ta'ala. O di matagu si iku tawag agyang kutuwa bebaya si iku Allah na ayad na ketaguun na agyang kutuwa bebaya si iku dunia. O di matagu si iku tawag agyang kutuwa bebaya si iku mga halal na ayad na ketagu sa agyang kutu puso tao na agyang kutu ang mga haram. Tanto kumadakal agyang kutu ang mga tao adiran din na ketarim agyang kutu mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sa agyang kutu ayam yaw na si iku mga puso iran na agyang kutu haram. Miyaw na kung mga puso ira nagyang kuto kapriba na diran din nagkaganakan. O di nagyang kuto mga pedaka maasiyah kadustaan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na diran din ito kaganakan.
nagina ng mga bangsa. Kailangan nagyang kaiyang mga puso tano na limpiyon tanwaya o kabayatan wagyang kuto makarani tano si iku Allah gumasu atar katano su Allah na limpiyon tano wagyang kaiyang mga puso tano kuan tano ron nagyang kuto di mapia yang kuto bubaya si iku dunia na ayatagun tano ron nagyang kuto bubaya si iku Allah ginan suka pangunutan si iku mga kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala nakagawad sa giyang kuto mga say ay nisapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Petro ibn al-Qayyim atigena wa huwa al-lisanu illam tusghilu bizikri shagalatka billahu. Gina natigena sudila audio saraw taw sa giyang kuto mga tadem-tadem si iku Allah na si imyaw saraw taw sa giyang kuto katambangan. Na benar man mga bangsami. Auditano usar na giyang kaya mga dila tanu si iku tadem-tadem tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Asayanan miyakala la ibalas o di na malaim bagayo tao si iku bagayo Allah subhanahu wa ta'ala si iku tawa lalayon dinagiyang kutuwa kaptadminian si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nauditano san usar na giyang kaya mga dila tanu na si itano miya usar sa giyang kutuwa katambangan sa giyang kutuwa mga say ada abatan urun na kakawaaguna nagu mga say aipakawatan tanu sa giyang kutuwa limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo Ibn al-Qayyim fakhtara li nafsika ihdal khittatain. Pili ang ka tigo Ibn al-Qayyim si iku ginawang ka. Pili ka sa giyang kutuwa paman na miyang aluy tanu. Pili ka sa giyang kutuwa paman na isa mo sa giyang kutuwa miyang aluy tanu. Pili ang ka agiyang kutuwa benar na ubang ka pili agiyang kutuwa karibatan. Pili ang kaagyang kutuwa bubayas iku Allah na ubang kapili agyang kutuwa bubayas iku mga kaadan wallah bubayas iku dunia. Pili ang kaagyang kutuwa tadem-tadem iku Allah na ubang kapili agyang kutuwa katembengan kang gita-gita si iku dunia. Na makapili kau na tigiyan na nataguang ka. Taguang ka asagyang kutu dua o di na ihda manzilatain isa sagyang kutuwa dua darpayan. Panginintano si iku Allah agyang kai inibagay o Ibn al-Qayyim wasiyah mga tuma si iku mga ginawa tano mga puso tano mga dila tano na makabagay ra katanwaya sa mapia makabagay ra katano sa duwan kakuan tanwaya sa guna panginintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala ibagay niya ra katanwa gyang kutwa tawfiq ibagay niyan si arakatan wagyang kutuwa bubayas iku benar nakagud sa gyang kutuwa karibatan ibagay niya arakatan wagyang kutuwa bubayas iku Allah nagu ikagud tanu agu makawatan tanu sa gyang kutuwa bubayas iku makhlukin ibagay arakatan wallah gyang kutuwa tadem-tadem si arakanian na maawat tanu sa gyang kutuwa mga katembengan mga kabimbenan sa gyang kaya dunia. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.